Hello mga katropang Pochi! Welcome to my YouTube channel, The Visayang Bulanon Vlog. So, pasensya na po kayo mga katropang Pochi at wala tayong na-upload na bagong videos for the past few days because nabisi lang ng konti yung kapochi nyo. Don't worry kasi on the process na po yung mga next videos ko. At dapat yung antabayan yung paglabas ng mga bago kong vlog kasi nagbibigay po ako ng tips tsaka ideas kung sino yung gustong magbarko, kung ano yung magandang oportunidad ngayon, in demand job on board, tsaka basta hintayin nyo. Gusto kong sundan nyo para may ideas kayo kung sino man yung gustong magbarko, okay? So, doon lang tayo magkwento sa next vlog ko. Hayaan nyo po ako ngayong kantahan kayo. So, gagamitin po natin yung gitara ko na binili nung nakaraang vlog ko, yung lumabas kami sa Italy. Ito yung nabili kong gitara. So, i-try natin, okay? So, kakantahan ko kayo ng isang napakagandang Vis rock, isang Visayan rock. Kanta ng The Ambassador Band, Gugmang Giatay. Okay? So, are you ready? So yun na mga katropang Pochi, I hope nagustuhan nyo yung kanta. And see you on my next vlog. Thank you for watching. And don't forget to subscribe sa my YouTube channel. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Ano ba? Keep safe sa panahon ngayon, keep safe and enjoy, just enjoy. Kaya natin to.